everyone, welcome back to Alvin's Kitchen. Today I'm going to show you how to make an awesome dish out of your leftover roast chicken. I call this the spicy chicken flakes. Let's start cooking. For our ingredients, we need chili flakes, garlic, ground pepper, bay leaves, spring onions, vinegar, soy sauce, and chicken flake. Kung bago po kayo sa aking channel, paki-like and subscribe lang po at paki-share na rin po ang aking channel. At i-hit nyo rin po ang notification bell para po mag-update kayo sa mga upcoming videos na gagawin ko. Maraming salamat. At para po sa ating shoutout for today, shoutout kay Shine Ad, kay TTAB Gaming, kay Simply Archie TV. Shoutout sa iyo. Kukuha lang ako ng schedule para dun sa collab natin. At kay Totikay ng Wales at mga friends natin dyan sa Wales. Kamusta kayo? Shoutout. Kay Bren Mago sa Spain. Kay Archibald Bernardo. Kay RR Adriatico ng Nueva Ecija. At sa mga kapitbahay natin dyan sa mga Nueva Ecija, shoutout sa inyo. At sa mga taga Sacramento, kay Syrian, kay Cheryl, kay Annie, and Jan. Thanks for sharing my videos. South San Francisco, kay Kuya Hector and Ate May, kay Mama Teresa, kay Kuya Cesar at kay Ate Mirna, at kay Mr. and Mrs. Orly Squeta. Shout out sa inyo. At of course, sa HSDU Marines.
At yun lang po. Kitang-kita po tayo uli sa susunod na upload ko. Marami pong salamat. Mabuhay tayong lahat. God bless us all.